Matapos mawala ang bangka sa isang aksidente, isang walang malay na si Jen ang dinala ng alon sa pampang sa isang isla. Pagkagising niya, nakita niya ang kaibigan niyang si Brad sa malapit at tumakbo siya para tingnan ito para lang matuklasan niyang may malaking piraso ng coral na lumalabas sa tiyan niya. Sumigaw siya para humingi ng tulong ngunit walang sumasagot, kaya pagkatapos kunin ng flare gun mula sa kanyang vest, kinaladkad niya si Brad palayo sa dalampasigan. Sinubukan niyang tanggalin ng coral para takpan ng ilang tela ang sugat, ngunit ang tanging sagot ni Brad ay nagtatanong ng, nakita mo ba? Naisip ni Jen na kailangan niya ng tubig kaya tumakbo siya sa gubat para maghanap ng nyog at binasag ito ng bato. Sa kasamaang palad, sa oras na bumalik siya, si Brad ay sumuko na. Pagkatapos, ginalugad ni Jen ang isla ngunit ang paglalakad sa dalampasigan ay walang katapusan hanggang sa bumalik siya kung saan siya nagsimula. Pagkatapos ay ginalugad niya ang gubat at nakahanap ng isang grupo ng mga bagay na matagal nang naroroon batay sa kalagayan nito. Sumigaw muli si Jen para humingi ng tulong ngunit walang sumasagot kaya hinanap niya ang bag at nakahanap ng gamot. Susunod, tiningnan niya ang cooler at nakakita ng ilang selyadong bote ng soda. Mayroong higit pang mga bagay sa ilalim ng ilang mga dahon tulad ng isang maliit na metal na kahon kung saan nakahanap si Jen ng posporo, ilang sailcloth, at isang bag na may mga laruan. Biglang nakarinig ng kakaibang ingay si Jen at hinanap ang pinanggalingan. Galing ito sa isang guwang na puno at nang tumingin siya sa loob, nagulat siya nang may lumipad na ibon palabas. Pagkatapos ay tinakpan ni Jen ng ilang malalaking dahon ng katawan ni Brad. Nang mapansin ang papalubog na araw, humanap siya ng lugar na pwedeng magpalipas ng gabi bago pa umulan. Tinatakpan niya ang sarili gamit ang sailcloth at nagiiwan ng ilang bagay sa labas upang magimbak ng tubig. Kinaumagahan, nakahanap si Jen ng maraming patay na isda sa baybayin at sinimulan nitong kolektahin sa isang bag. Nabigla rin siya nang makita ang isang patay na pating na may masasamang sugat sa katawan. Gumagamit si Jen ng mga bato upang putulin ang lahat ng ulo at itago ang isda sa cooler para sa pagkonsumo sa ibang pagkakataon. Habang naghahanap sa isa pang bag, nakakita siya ng isang notebook at sinubok ang basahin ito, ngunit nabura ng tubig ang lahat ng teksto. Sa mga pahina, mayroong isang larawan ng mag-asawa na nagpaparamdam sa kanya ng labis na kalungkutan. Sa susunod na pag-explore ni Jen sa isla, nakakita siya ng ilang tambak na mga bato at isang hugis cross na sanga, kaya napagtanto niya ng mga libingan iyon. Nagbigay inspirasyon nito sa kanya na maghukay ng butas sa buhangin at itapon dito ang nabubulok na katawan ni Brad upang pagkatapos ay takpan nito ng mga dahon at buhangin, tinatapos ang libingan gamit ang isang piraso ng kahoy na may inisyal ni Brad. Nang gabing iyon ay isinabit ni Jen ang tela na may mga gasgas na tumutugma sa pating at sinimulan ng apoy gamit ang mga posporo upang maluto ang isda. Kinaumagahan, natakot si Jen ng matuklasan na nawawala ang katawan ni Brad at puno ng dugo ang libingan. Napagtanto na mayroong isang bagay na mapanganib sa labas, gumamit siya ng isang bato sa isang sanga upang gumawa ng isang sibat. Nagdadala din siya ng isang proso upang magamit bilang suporta upang magpalipas ng gabi na nakaupo habang ang kanyang mga mata ay nakatingin sa gubat. Sa kalaunan, nakatulog si Jen at nagising sa kalagitnaan ng gabi ng kakaibang ingay. Gayunpaman, wala siyang makita sa gitna ng mga puno at ipinapalagay na iyon ng apoy. Kinabukasan ay napansin ni Jen ang ilang bagay na lumulutang sa malapit at lumusong sa tubig upang kunin ang mga ito. Bago lumangoy pabalik, sumisid siya para tingnan kung may iba pa at laking gulat niya nang makita ang isang mahiwagang butas sa sahig ng karagatan. Hindi siya nang ahas na lumapit at bumalik sa dalampasigan dala ang kanyang mga bagong gamit. Sa loob ng isang maleta, nakakita siya ng isang bungkos na mga damit at nagpalit ng bago para mainitan. Nang gabing iyon, muling sinuri ni Jen ang kahon at natuklasan ang mga larawan ng mga patay na may-ari. Bigla siyang nakarinig ng lumipad na eroplano kaya agad siyang tumakbo sa baybayin para mag ng flare, ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nakita ng eroplano. Habang bumabagsak ang flare sa dagat, ipinakita nito ang silweta ng isang kakaibang matangkad na halimaw. Ang isang takot na takot na Jen ay nagmamadaling bumalik upang kunin ang kanyang sibata at tumakbo upang magtago sa gubat. Hindi nagtagal ay humakbang ang halimaw sa isla at naghanap sa mga palumpong, ngunit hindi nito nakita si Jen at umalis nang hindi umaatake. Kinaumagahan, napansin ni Jen na gumawa ng gulo ang halimaw sa kanyang kampo. Kapag kinuha niya ang mga lumang larawan, natuklasan niya ang mga mata ng halimaw sa background. Desperado na makatakas, inilagay ni Jen ang mga life vest ni Brad at ang kanyang mga life vest sa loob ng maleta at pagkatapos ay dinala niya ito sa tubig. Balak niyang gamitin ito bilang balsa ngunit ang maleta ay hindi sapat na matatag upang suportahan ang kanyang timbang at ibinalik ito ni Jen sa buhangin na may labis na pagkabigo. Bago lumubog ang araw, nagtatago si Jen sa loob ng guwang na puno upang makatulog ng ligtas. Mamaya sa hating gabi, nagising siya sa mga ingay ng halimaw na dumarating sa isla. Hinawakan nito ang kanyang proso upang simulan itong igulong at ipukpok dito, kaya kailangang mag-concentrate si Jen na huwag gumawa ng anumang ingay at protektahan ang kanyang ulo. Pagkatapos ng maraming pagalog at ungol, ang halimaw ay nainip at tuluyang umalis. Lumipas ang mga araw kung saan nabubuhay si Jen sa araw sa pamamagitan ng pangingisda at sa gabi sa pamamagitan ng pagtatago sa isang butas. Pagkatapos ng ilang pagsasanay, sa wakas ay nagawa niyang pumatay ng isang maliit na pating gamit ang kanyang sibat. Isinabit niya ito sa isang puno bago nakatulog sa butas, ngunit naririnig pa rin niya ang ingay ng halimaw na kinukuha ang pating. maya, -maya ang mga alon ay nagdala ng isa pang katawan sa dalampasigan. Nang suriin ito ni Jen, natuklasan niya ang matitinding sugat sa mukha na dulot ng halimaw at wala pa itong mga binti. Isinabit niya ito sa puno at nagtago sa ginawa niyang butas, ngunit sa pagkakataong ito ay nananatili siyang gising para panoorin ang pagdating ng halimaw. Mabilis nitong ibinababa ang katawan at sinimulang kainin ito. Sa sandaling iyon narinig ni Jen ang isang eroplano na lumilipad, ngunit hindi siya makalabas dahil ang halimaw ay naglalakad malapit sa kanyang butas. Kapag nabigo itong mahanap siya ay bumalik ito sa karagatan, ngunit sa kasamaang palad, ang eroplano ay nawala na. Kinabukasan, ginamit ni Jen ang telang layag, ilang sinturon, at lubad para gumawa ng duyan na ikinabit niya ng mataas sa mga puno. Ngayon ay mas makikita na niya ang lugar mula sa itaas at hindi maabot ng halimaw. Nang gabing iyon, naging mas komportable si Jen sa duyan nang mapansin niya ang halimaw na naglalakad sa gitna ng mga palumpong. Bigla nitong sinimulan ng paghila sa mga lubod para ibaba ang duyan, dahilan para mapasigaw si Jen at magpumiglas sa tela hanggang sa mahulog siya. Agad siyang tumakbo palayo habang hinahabol siya ng halimaw, tumatalon-talon sa tubig upang mas mabilis na kumilos sa pamamagitan ng paglangoy. Sa kalaunan, dumapo ito sa kanyang harapan at isang takot na takot na si Jen ang sumaksak dito gamit ang kanyang sibat para lamang itapon siya ng halimaw sa buhangin. Pagkatapos ay tinamaan siya nito muli at napunta siya sa tubig, ngunit bago pa siya mapatay ng halimaw, isang bigla ang pagkulog ang tumakat dito. Nagpa siya si Jen na umakyat sa isang puno at doon matulog sa ilalim ng ulan kahit na ito ay isang napaka hindi komportable na posisyon. Sa umaga, sinuri ni Jen ang kanyang binti at nakita na malubha itong nasugatan. Habang naglalaba at nagpapalit siya ng damit, may nakita siyang life raft na lumulutang sa malapit at agad siyang tumalon sa tubig para maabot ito. May dalawang tao sa loob, ang boyfriend niyang si Lucas at ang girlfriend ni Brad na si Mia. Tinulungan sila ni Jen na makarating sa dalampasigan at muling nagkita ang mag-asawa sa isang mahigpit na yakap. Pagkatapos ay ibinahagi ni Jen ang kanyang isda at ang mga soda habang sinusubukang sabihin sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa halimaw, iginiit na dapat nilang gamitin ang balsa upang umalis. Ipinakita pa niya sa kanila ang larawan at sinabi sa kanila ang tungkol sa pagkamatay ni Brad, gayon paman, hindi siya pinaniwalaan ni na Lucas at Mia. Sa palagay nila ay nakakakita na siya ng mga bagay-bagay at tumanggi silang bumalik sa balsa dahil halos mabaliw sila sa gitna ng karagatan Pagkatapos, inanunsyo ni Jen na makakakuha siya ng mas maraming pagkain at hiniramang Swiss knife ni Lucas Nang buksan niya ito para linisin ang isda, napansin niya ang dugo sa kutsilyo at naghinala siya Sinubukan niyang kumbinsihin ang kanyang mga kaibigan na umalis muli at nagkaroon ng pagtatalo na nauwi sa pagsigaw ni Lucas sa kanya nang maglaon, habang nagagambala si na Lucas at Mia, kinuha ni Jen ang kanyang mga gamit at inilagay sa balsa bago itinulak ito sa karagatan upang makatakas. Gayunpaman, nakita siya ng kanyang mga kaibigan at tumakbo upang pigilan siya. Hinawakan ni Lucas si Jen at sa pagpupumiglas, sinipa niya si Mia sa mukha. Galit na galit, gumanti si Mia sa pamamagitan ng pagpapatumba kay Jen gamit ang isang sagwan. Gabi na nang magising siya at laking takot niya nang matuklasan niyang itinali siya ng kanyang mga kaibigan sa isang puno. Tumanggi silang tanggalin ang pagkakatali niya at umalis si Mia upang bigyan ng mag-asawa ng ilang privacy. Nagsimulang magreklamo si Lucas tungkol sa saloobin ni Jen na binanggit kung paano siya naging masaya sa bangka kasama ang kanyang mga kaibigan ngunit hindi siya masaya at nagbanta pa na makipaghiwalay sa kanya. Iniisip ni Jen na hindi ito ang tamang pagkakataon para pag-usapan ang kanilang relasyon ngunit patuloy na nagsasalita si Lucas, sumisigaw tungkol sa kung paano si Jen ay walang tahanan, walang pera, at walang buhay kung wala siya. Sa tingin niya ay wala itong karapatan na subukang iwanan siya sa isla pagkatapos ng lahat ng ginawa nito para sa kanya. Habang pinipilit ni Jen na umalis at makipag-usap sa ibang pagkakataon, itinuro ni Lucas na kagaya niya ang kaibigan niyang si Zach, ngunit hindi nito sinabi kung ano ang nangyari sa kanya. Samantala si Mia ay naglalakad sa dalampasigan at napansin ang ilang piraso ng isda sa tubig. Biglang narinig ni na Lucas at Jen na sumisigaw si Mia, kaya kumuha si Lucas ng apoy at tumakbo para tulungan siya. Nahanap niya ang halimaw na pumatay kay Mia at hinampas ito gamit ang apoy para lamang itulak siya ng halimaw. Pagkatapos ay tumalon ito sa dagat at dinala si Mia. Sa oras na tuluyang putuli ni Jen ang mga lubid, huli na, dugo na lang ang natitira sa tubig. Kinaumagahan sa wakas ay pumayag si Lucas na umalis sa balsa kasama si Jen. Nagtutulungan sila upang makakuha ng isang bungkos ng isda at lutuin ang lahat ng ito gamit ang apoy na ginawa mula sa huling laban. Sa ganitong paraan maaari silang magdala ng mga probisyon sa paglalakbay. Pagkatapos ay inilagay nila ang lahat ng kanilang mga gamit sa balsa at sa wakas ay umalis. Sa loob ng balsa, nagulat si Jen nang makakita ng maraming bahid ng dugo. Habang nagsisimulang magsagwan si Lucas, bigla niyang nakita ang nilalang na lumalangoy sa ilalim nila. Sinubukan na butin siya ng mga kuko nito para sa si Lucas na agad namang nagtago sa loob ng balsa at isinara ito ni Jen. Gayunpaman, hindi sumuko ang halimaw at nagsimulang kalmutin ang ilalim ng balsa. Matapos ang ilang mga tama na nagpayanig sa buong istruktura, ang halimaw ay gumawa ng isang butas at ipinasok ang ulo nito. Agad itong sinipa ni Jen at sinimulan ni Lucas ang pagbaril ng flare gun. Sa unang pagkakataon ay hindi ito tumama, ngunit ang pangalawang flare ay dumapo sa bibig ng halimaw. Pagkatapos ay ginamit ng dalawa ang pagkakataon na itulak ito pabalik sa tubig gamit ang sibat. Habang sa tingin nila ay ligtas na sila, gayon paman, ang nilalang ay umabot muli sa base ng balsa at kinaladkad si Jen sa ilalim ng tubig na nagbabalak na dalhin siya sa ilalim ng karagatan. Habang nagpupumiglas siya laban sa hawak nito, naalala ni Jen ang kutsilyo ni Lucas at ginamit niya ito para saksakin ang halimaw na binitawan siya at lumangoy palayo. Sa sandaling iyon ay nakita nito si Lucas na tumalon sa tubig upang iligtas si Jen at mabilis na lumangoy patungo sa kanya, hinawakan siya sa huling segundo at pagkatapos ay kinalagkad siya sa butas. Pagkatapos sumigaw sa kalungkutan, lumangoy si Jen pabalik sa dalampasigan at napansin niyang may natitira pang kaunting kislap ang apoy na pinatay nila. Si Jen ay tumakbo upang magtrabaho sa muling pag-apoy nito hanggang sa muling mag-apoy ito. Pagkatapos ay kinuha niya ang kwaderno at sumulat ng isang liham na nagpapaliwanag kung ano ang nangyayari kung sakaling mamatay siya at may makakita sa kanya. May plano si Jen na kinabibilangan ng paggawa ng isang bungkos na mga sibat, pangangalap ng kahoy at mga dahon, at paghuhukay ng mga butas sa buhangin. Naging sanhi ito upang makahanap siya ng isang balangkas, kaya nagpasya siyang gamitin din ang mga buto para sa kanyang plano. Pagsapit ng gabi, ang halimaw ay lumabas sa tubig at nagsimulang gumala sa gubat, kasunod ng amoy ng isda. Kapag naabot na ng halimaw ang pain, sinindihan ni Jen ang isang bungkos na mga madaling masunog na damo upang matrap ang halimaw sa gitna. Pagkatapos ay sinurpresa niya ang nilalang gamit ang kanyang sibat, isang beses itong sinaksak bago tumakbo upang magtago sa likod ng isang puno. Hinanap siya ng halimaw at naghintay si Jen na tumalikod sa kanya upang masaksak niya ito ng buto, ngunit mabilis na pinatumba siya nito. Hindi siya sumuko at agad na sinaksak muli ang halimaw, kaya sa pagkakataong ito ay tinamaan siya nito ng gusto para mapalipad siya. Nang mapansin na dumudugo at nasasaktan ng halimaw, nagpa siya si Jen na ipagpatuloy ang pakikipaglaban. Sinasaksak niya ito ng paulit-ulit gamit ang anumang piraso ng buto na makikita niya kung minsan ay natatamaan sa proseso. Itinulak ng nilalang si Jen pababa sa buhangin at sinaksak niya ang braso nito para palayain ang sarili. Pagkatapos ay hinawakan nito ang kanyang mga binti at hinila siya palapit para buhatin siya sa kanyang mukha, handang tapusin siya. Inilabas ni Jen ang isang huling piraso ng buto at paulit-ulit na sinaksak ang sugat na iniwan niya kanina para pilitin siyang ihulog ng halimaw. Hinampas siya nito ng mga kuko ng isang beses, gayon paman, ang sakit ay sobra at halos hindi na ito makagalaw. Ginagamit ni Jen ang pagkakataong tumakbo pabalik sa dalampasigan at kumuha ng mas maraming sibat. Hindi nagtagal ay naabutan siya ng halimaw, ngunit pagkatapos umungal ng napakalakas ay bumagsak ito sa buhangin. Dahil humihinga pa ito ay sinaksak ito ni Jen ng sibat hanggang sa tuluyan na itong mamatay ng tuluyan. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang piraso ng napakatigas na shell nito at ginamit upang putulin ang ulo ng halimaw. Gamit ang ulo bilang patunay ng nangyari, nagsimulang maglakad si Jen patungo sa balsa habang ang gubat ay nasusunog sa likuran niya. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.